Ada. Hey. Ya. Ya. Ayo. Ah, hindi. Sana. Yan. Andiyan. Mas ka. 12. 12. 33. 12 ano? 33. Isa. Sino yun? Sniper? Hindi po. Ano yun? Ito. Ano yun? Ang gano'n. Ano mo na na? Ang driver na. Ha? Driver yun? Ayun ang driver. Pasi ka nanti. Kasi yung mag-driver. Kaparting ka lang. Ko. Ano pa kayo dyan? Ha? Ilang minuto kayo dyan? Ya? Ilang minuto kayo dyan sa labas? Ang lit lang po. Kaya, Papainitan lang yung truck. Nakakalit na lang. nag-inip ako eh. Nalan naman yung naglitan. Buti, hindi na tintusan yung ano. Ano yun? Yung... sa kabila. Eh, minsan, umuwi sila dito alas 11. Alas sila, alas 12. Tapos, dadating ka naman ng alas 2. Yes, yeah. Natin. Lagi na umuwi. No? Lagi na umuwi. Dalawa. Saan yan? Dalawa. Ha? Dalawa. Dalawa. Balas namin. Sige. Malaki ba yan? Dalawa din mo. Oh? Ano siya? Buti mo mag-stay din sa Pagibus. Yan. Stay in. Buti mo dito matulog. Ayaw nila. Ha? Ayaw. Okay, kunwari akong Pagibus. Ayaw ko lang nila. Ayaw. Hindi ko sabi ko sa'yo. Kasama namin yung isang namin yun. Barbero. Okay na yan, okay na yan. Okay, okay pa rin ha? Okay ka na. Cool 37. Okay na yan. Pare, pag-iparta mo nga. Kasama namin yung vision namin yan. Ah, Ano naman, double na, ano, plywood. saan mo deliver yan? Na bataan.
kabila, sa likod. Bukas. Hindi. Ba't mo kapag yung ito? Thank you. Ayun, Mario. Mario. Ano yan? Hindi. Ah, Ayun, mag... oh, Yun yung sa taas. anong oras yun? Anong oras? Dun. Diba lang? Ikaw. Mario.
Good morning, guys. Yes, ikutin natin itong aking click posting yan. Bad dreams. Still Ina. Oh. Warehouse, guys. Kasi pa. Hindi lamig. Oh, ito yung mga ito yung ilaw ito. Alam mo. Oh, ito. Ito nga. Okay. Tapos itong mga ito. Okay. Ito naman. Tapos kailangan ko patay ng ilaw, guys, kasi dilim na, guys. You can be having bad dreams. Oh. You just a little. See. Tao dito.
Okay. So I need to close the cigarette. Walang masabi. Oh. Ito. Sarado lang guys. Like a dream come true. Just I keep a little bit. The second word of broken. I can never have again. Sorry, I don't understand. So this is coming from. I thought that we were fine. You and me nothing bad dreams. Oh, used to between us. Puso.
Yung pag nasasara yung mga ilaw dito Ah, wag sa na. hallway. Ha? Sa alas 5 na isasara yan. Ayan. O yung mga ganito gilid-gilid. Pero yung sa loob, pinatay ko. O yung sa loob, lahat yan pinapatay. Ito yung huwag na. Yung Gilid. solo lang. Huwag. Ah, Sinalo yung camera niyan. pero okay na yan. Basta yun nandito na sa labas yung ano. Ito yung sa loob. Tayo ko rin. Ay, opisina pala yan. Sa loob wala na yun. Ay, okay na. Just a little bit broken. We can learn to love again. I don't understand. Biometric. Biometric, yes. Intercom. Biometric. Ang tinatin na kaya. Biometric yung guys. Okay, nagluluto na. Yan. Ito.
So guys, good morning guys. Good morning, good morning, good morning, good morning. God bless all sa lahat ng aking mga viewers, followers, and subscribers. Thank you for supporting us. Thank you very, very much. Sorry, I don't understand where all it is coming from. I thought that we were fun. We have been a big bad dreams. Oh, oh, used to lean up. Oh, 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 oh. Just give me a little, just. Rice cooker guys. Nakikambalik po kasi ito guys. Yung binabanda niya. Isang warehouse na kapagawaan na. Ayan. Pagawaan nga na guys.
Yan tayo guys. Hapunan. Ay, hapunan. Snack. Midnight snack. Time check, 2 o'clock guys. Dito ba ako sa Batangas Warehouse? Aking pinagbabantayan guys. Mo guys. Isang malaking warehouse po ito na paggawaan ng mga spa guys. Tapos kanina pong 1:30 mas po yung truck na nag-deliver sa Bataan guys. Mas na 1:30 yung driver tsaka yung painante. Ay, naku Lord, thank you po Lord sa pagkain. Thank you guys, kaya Lord sa araw-araw needs po ako Lord, aking mga anak, mga apo. Mga pamangkin ko guys, Lord. Apo ko sa pamangkin ko Lord. Thank you very much Lord, i-bless sila. Salamat po kasama nila sila mama, sila pas kay Joe, Eduardo, June. Noodles ulam ko guys. Limit guys. Usok-usok to. Hindi ko nakakadala ng plato kasi yung lakad ko kanya pagpasok sa trabaho ko guys. Nadilib na naman ako dito sa sa Batangas pa ako ngayon. Ako pumasok sa live ko. Salamat po. Ayun po tayo guys. Time check 2 a.m. in the morning guys here in the Philippines, Batangas City guys.
malapit ako kayo sa Lipa, Batangas. Sarap. Thanks God. Busog ko guys. Salamat sa Lord. Thank you Lord God. I understand. This is God. People, you've been a big dreams. Used to be a big dreams.
Ay, nako Lord. Thank you, Lord. Thank you po. Let's go. Thank you, Lord. Can learn again. Broken. So we can learn to love again. So, and this is I thought that we were fun.
Andra. Yeah. Hello. Shh. Yeah. Kumusta ba? Ayun, 1 million daos na. Guys, good morning. Sino ba to? Si Vanity. Ay, good morning si Vanity. Yan. Oh, it's you, babe.
Ayun, ayun.